Totoy Bato! Yo, Wardzo! Usa kaming gabi, mga angkolog, mga auntie, at syempre sa ating mga pamangkin. Kumustamos naman po ang inyong mga lagay? Ayan, isang napakagandang araw ng na lang, Huwebes! Oh, tama ba? Tama naman mga kabisyo. Of course, kasama niyo naman po. Ako po inyong Uncle Totoy. At para sa programang Totoy na Love. Hello po sa inyo, no? Ikaw ngayon, Uncle, nga nasa biyahe. Isa sa mga avid listeners natin, mga grab driver, taxi driver, security guard, ikaw na nagtitinda ng ulam dyan. Ano mga ulam ngayon dyan? Siguro masarap ang ulam mo ngayon, may sabaw, di ba? Ganon yan mga kabisyo pag umpisa na po ng ulan-ulan. Good news nga po kahapon, di ba? Idineklara po ng Pag-asa kahapon na simula na po ng tag-ulan sa bansa! Onset na ng rainy season mga kabisyo. Kaya eto nga, dahil sa pagdaan ng bagyong Agon, hinila nito ang habagat at mas madalas na thunderstorm sa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Dahil dito po mga kabisyo, yan, opisyal na idineklara ng Pag-asa ang pagsisimula ng tag-ulan. Kaya ibig kong sabihin, dapat may dala-dala tayong extra brief. Hindi. Yung mga nasa biyahe ngayon, what if kung binaha? At least kahit papano may extra, hindi lang brief, may extra shirt, extra pants, extra shoes, o kaya tsinelas. Diba? Ganun naman yun, no? Mga angkol, no? Yung mga nasa biyahe ngayon. Pati na rin yung mga nasa opisina, no? Ikaw maanti, no? Ikaw pauwi ka ngayon. Dapat sana may cabinet ka sa opisina, meron kang extra mga gamit, no? Panloob. In case na magkaroon po ng baha po at dahil nga sa malakas na ulan, no? Ayan. Anyways, mga kabisyo, etong programa po natin, no? Gabi-gabi po to mga kabisyo. Lagi natin tong pinag-uusapan ang mga nangyari dati. Masarap namnamin yung mga nung araw. Alam mo, kami nung dati. Kaya matanong ko lang, no? Mga kabisyo, ikaw, sa buong buhay mo ba na pagiging binata o kaya pagiging dalaga, muntik na ba kayong magkatuluyan ng iyong best friend na opposite sex na maging asawa? Yeah, words, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Muntikan lang. Kasi mahirap naman pag best friend, diba? Alam mo naman yun. Alam mo mga kabisyo, kaya nasabi ko ito kasi meron akong nakita kasing post, no? Sila ni Richard at saka si Barbie. Na kung saan binabatikos po ng mga netizens kasi parang nagbakasyon siguro sila. Sabi nung babae nga bakit? Wala bang right na ang isang magkalapit na magkaibigan na mag-travel? Kaya nga, ito na yung gusto kong pag-usapan ngayong gabi po mga kabisyo. Ito yung tanong natin, no, na nakalagay sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Masama bang mag-travel ang malapit na magkaibigan na babae o kaya lalaki na sila lang dalawa? Kahit yung isa, si babae ba o si lalaki, ay may asawa na? Kung no, bakit? Kung yes, bakit? Sige nga, mag-isip ka muna, baka may mga nangyari sa kaibigan mo siguro. Hindi siguro nangyari sa'yo, Col, no? O kaya auntie, no? Sa ating pamangkin ngayon, yung mga medyo bata-bata, no? Pero yun nga naisip ko, sabihin na lang natin, kahit naman hindi mag-asawa, no? Pero mas maganda to may asawa kasi meron silang kasulatan, kahit na nga, alam kong medyo iba-iba yung mga komento dito, no? Iba-iba yung mga opinion po mga kabisyo.
meron din akong opinion dito. Pero hindi ko muna sasabihin ngayon. Mamaya na yan, mga bago mag alas 12. Kaya samahan niyo po ako sa ating programang Tutoy na Love. Again, ila-ila sa taday. Day! Tutoy ko, Day. Say pangalan ni mo, Day? Ako, Day. Tutoy ko. Ayan. Uncle! Ako po si Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato. Samahan niyo po ako hanggang 12 midnight. Kada gabi po yan. Lunes hanggang Biyernes. 9 to 12 midnight. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. Medyo malamig-lamig na po mga kabisyo, no? Thank you, Lord, sa magandang panahon. Ayan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!